Hi guys! This is Dominic Cristobal and welcome back to my channel. Yay! So for this video, magluluto tayo ng ginataang dahon ng kalabasa. Isa sa pinaka-paborito kong ulam dahil bukod sa madali lang siyang lutuin, napakasarap at napakasustansya. Simple lang itong gawin guys. So kung excited na kayo, dahil ako'y nagugutom na, tara, magluto na tayo.
Ngayon guys, tapos na nating lutuin yung dahon ng kalabasa. So, titikman na natin. Gusto mo? Well, asa ka. Medyo lang. Harap guys. Kung gusto nyong gayahin to, panoorin nyo lang ulit yung video ko. I-share nyo para mas maraming makapanood. Dito na muna nagtatapos ang aking vlog. Hanggang sa susunod kong vlog. Paalam! God bless everyone! Kain na tayo!